Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. My name is Grace. Today's video guys, meron na naman tayong makeup look na ginawa and syempre this is the look that I'm wearing right now. Madali lang siyang gawin guys at bagay na bagay siya sa ating mga Pinay skin like me. Pwede mo siyang gamitin sa kahit na anong occasions guys. So if you wanna see how I created this makeup look, then please keep on watching. Okay guys, so let's start. Hindi ako gagamit ng primer today guys. Gagamit lang ako ng moisturizer. Ito yung the ordinary. Ito yung itsura niya guys. So, i-moisturize lang natin ang ating face. Kapag wala kayong primer, moisturizer lang ang gamitin ninyo. Kasi kailangan talaga naglalagay kayo ng base bago kayo maglagay ng foundation. Ayan. Yan. Actually, maganda nga yung moisturizer na gamitin kasi ano siya, parang sticky yung feeling niya. So, kakapit talaga yung foundation sa iyong face. So, normally gumagamit ako ng primer, pero today, moisturizer lang. So, antayin lang natin siyang mag-set, guys. Siguro mga 2 minutes, dali siyang mag-set. So, feeling ko, set na siya. Okay, so foundation, guys. Gagamitin ko tong LA Girl na Pro Coverage HD High Definition. This is in the shade Warm Beige. Ito yung may dewy finish, guys. Kasi meron silang isa, yung Pro Matte ba yun? Yeah, yun, obviously, matte yun. Pero ito, alam ko, dewy finish to. Pero maganda yung coverage niya, guys. Yun nga lang, dewy finish. Hindi ko siya madalas ginagamit, guys, kasi medyo oily yung skin ko. O yung aking T-zone. Pero maganda to, guys, promise. Maganda yung coverage niya at saka yung finish niya maganda. So, ayan yung, yung foundation. May swatch ako ng, blush. Ang dami ko palang nalagay. 1.5 pumps, parang ang dami na. So, lagay na natin dito. Dito yung salamin ko sa gilid. Yan, parang ang dami kong na-pump sa aking kamay. Ayan. So, blend muna natin siya. Tignan nyo, may tira pa. So, i-blend ko lang muna yan. Tignan natin kung kailangan ko pa ng second layer. Madali siyang i-blend. As you can see, dewy finish talaga siya. Ganda ng coverage niya, bes. Gusto ko yung coverage nito. Alam nyo ba, yung isa kong foundation, yung Pro Matte, ayun, medyo pink undertone yun. Ito, ang ganda ng undertone niya, guys. Yellow undertone. Bagay na bagay sa mga, Filipina, Pinay skin, ganun. Yellow undertone talaga siya. Yan. So, yung natira sa kamay ko, ilalagay ko siya sa aking sa aking neck. Yan. I-blend natin siya dito. Kasi sayang, best. Tsaka, kailangan natin ng foundation sa ating neck para pantay naman, best, ang ating neck. Tsaka ang ating face. Nakikita ko talaga yung dewiness niya, best, sa aking face. Yan. So, na-blend na natin ang ating funda. Maglagay tayo ng concealer, guys. So, gagamitin kong concealer is from Maybelline na Anti-Age Eraser. Ayan, malapit ko nung maubos to, guys. Oh, hanggang dito na lang siya. Maganda tong concealer na to, guys. I highly recommend this. Ayan. So, dyan lang ako naglalagay ng concealer. Tapos, i-blend ko din siya using my damp sponge. Madaling i-blend tong concealer na to. Actually, maraming may gusto nitong concealer na to. Kasi maganda talaga siya. So, i-blend ko na din siya sa aking eyelids. Like that. Alam niyo ba guys, yung eyelids ko medyo wrinkly. Wrinkly ba tawag doon? Parang may mga marami siyang line sa aking eyelids. Yan. So, naglalagay ako sa center ng aking face para ma-highlight din yung center ng aking face. Blend din natin siya sa ating eyelids. It's up to you actually guys. Kasi hindi ako gumagamit ng eyeshadow primer. Kaya biniblend ko yung concealer ko sa aking eyelids. Pero, kung gumagamit ka ng primer, then, you don't have to do this. Ayan. So, ayan yung base natin. Sobrang dewy ng pagmumukha ko, best. Kasi nag-moisturizer pa ako, diba? Pero kailangan talaga natin ng moisturizer. Okay. So, now, isaset ko lang ang aking face using Airspun Loose Powder. Ang laki nito, guys. Sobrang sulit to. Hindi ko alam kung magkano to sa Philippines, pero nabili ko kasi siya sa beautyjoint.com kasi maraming nagre-rave nitong powder na to. So, ang laki niya, sobrang worth it nito. Kaso nga lang, maamoy siya. Hindi naman mabaho yung amoy, pero it has a really strong smell. So, kung hindi ka hiyang sa mga matatapang na amoy na makeup, you're not gonna like this. Ako noon, parang hindi ko gusto to nung first time kong tinry to, parang hindi ko nagustuhan kasi sobrang strong ng smell niya. Pero kasi maganda, nakakamat talaga siya ng face. So, gamitin ko na lang. So, yan. Isaset ko lang yung aking whole face nitong powder. So, unahin ko yung nilagyan ko ng concealer.
Especially dewy yung ano, 'di ba, yung foundation, yung liquid foundation na ginamit natin. So, kailangan talaga nating i-set 'yan. Ang messy talaga gumamit ng powder, guys. So, lagyan din natin yung ating neck kasi nilagyan natin siya ng foundation. So, iset din natin yan. So, ayan guys. Next, maglalagay lang ako ng kilay, guys. I'm going to do it off camera. But I'm going to put the link of my eyebrow routine in the description box. So, you can always check that out. So, yeah. I'll be right back. Hi guys! I am back. So, ito na ang aking kilay. So, yan na yung ginawa kong kilay. Ginamit ko tong Wet n Wild Ultimate Brow Kit. So, yung nasa gitnang shade lang yung ginamit ko, guys. Tapos, sinet ko siya ng NYX Tinted Brow Mascara. So, ito yung ginamit kong pangkilay today, guys. Itong dalawang to. So, now, maglagay na tayo ng eyeshadow, guys. Gagamitin ko tong Makeup Revolution My Sign Palette. This is the Fire Sign. So, ayan yung itsura niya. At, hindi ko siya mabuksan. Bakit hindi ko mabuksan? Ayun. So, ayan. Ayan yung itsura niya, guys. So, konting eyeshadow lang, guys, yung gagamitin natin today. Kasi wala naman akong pupuntahan. Magsusundo lang ako ng mga anak mamaya. So, first, guys, gagamitin ko tong shade na ito. Itong shade na to. Lalagay ko siya sa aking eyelids. Konting, eyeshadow lang yung gagamitin. Sobrang simpleng makeup lang gagawin natin today, guys. So, the only thing with this palette, guys, wala siyang salamin. So, kailangan ko ng sarili kong salamin. To. Hirap talaga pag walang salamin yung eyeshadow palette. So, ayan. And then, kukuha ako ng matte shade. Dalawa lang ata yung matte shade dito sa palette na to. So, ito lang yung matte shade. Ito, at saka ito. Actually, hindi nga ito matte shade. Para siyang satin. Itong shade na to. So, kukunin ko tong matte na shade. I-blend ko lang siya sa aking crease. Normally, guys, nagta-transition muna ako bago ako naglalagay ng kulay sa aking eyelids. Pero, today, parang, ayun, para maiba. So, tinry ko lang yung technique na ganito. Pero actually, maganda. Maganda yung pagbe-blend. Yan. So, ganyan lang yung eyeshadow natin, guys. And then next, guys, kukunin ko tong shade na to, na parang white color. Tapos, ilalagay ko siya sa aking, wala palang salamin to. Ano ba yan? Ilalagay ko siya sa aking inner corner. So, okay na tayo, guys. Ganyan lang yung eyeshadow. Hindi na ako maglalagay ng eyeshadow sa aking lower lash line. So, eyeliner na lang. Gagamitin ko tong eyeliner from NYX na parang cream eyeliner. Yung kulay niya. Lagyan ko lang siya dito. So, para ma-brighten up lang yung iyong eyes. So, next, maglalagay tayo ng mascara. Okay, sa mascara, guys, ito yung gagamitin ko. This is one of my favorite mascara from the drugstore. This is the L'Oreal False Lash Sculpt Mascara. Maganda to, guys, kasi maliit lang yung wand niya. Ayan. So, tignan nyo, liit lang ng wand niya. Madali siyang gamitin at saka maaabot niya lahat ng buhok mo sa iyong pilik mata. Kaya, one of my favorite itong mascara na to. Ayan. So, ayan yung finish ng mascara. So, ayan guys. Naglagay na ako ng mascara. Naglagay din ako ng mascara sa aking lower lashes. So, next guys, magko-contour na tayo. Gagamitin ko tong sleek na contour kit in the shade medium. Matagal ko nang hindi ginamit tong kit na to guys. Ayan. Na-hit ko na yung pan. Tas, hindi ko alam kung bakit tinigil kong gamitin to. Pero, yeah. So, ito yung itsura niya guys. Gamitin natin siya today. Contour lang natin ang ating face. Ayan, 'di ba? Parang balik kulay din, guys, sa ating face. I-contour na din natin yung ating jawline para matakpan yung mga fats natin diyan. Actually, marami akong fats diyan. Takpan natin. Ayan. And then yung ating nose. Dahan-dahan lang tayo. Naku, sobrang pigmented nitong contour na to. So, dahan-dahan lang, bes. Mahirap magbawas kapag nanamihan mo yung nose contour mo. Ayan. So, next guys, maglalagay lang ako ng blush. Gagamitin ko tong CYO na powder blush in the shade Crush on Blush. Is this the shade? Crush on Blush. No, the shade is Controversial. Ayun. Ewan ko, ano ba tong Crush on Blush na sinasabi niya? But yeah, ito yung itsura niya guys. Sobrang pink niya, best. Buksan natin. Ayan. Nakakatakot gamitin tong blush na to. So, konti lang yung ilagay natin. Try nating gamitin to.
I don't normally use this kind of blush, guys, kasi sobrang pink niya, bes. Hindi bagay sa atin. Pero, try natin. Nakakatakot siyang gamitin, bes. So, normally, guys, nag-smile ako pag naglalagay ako ng blush. Although, sabi nila, wag daw mag-smile. Pero, gusto ko yung nag-smile ako para nakikita ko kung saan ko nilalagay yung blush. So, i-blend lang natin. I-blend natin ng husto. Yan. So, normally, nagpo-focus ako dito banda. And then, i-blend ko lang siya pataas dito. Hala, bes. Parang drunk blush. Pang drunk blush tong blush na to, guys. So, kailangan i-blend natin ng husto. O, diba? Drunk blush best. Diba? Okay. So, next, guys, paglalagay na ako ng highlights. Gagamitin ko tong aking pinakamatagal na highlighter na ata ito sa akin. So, this is the Revolution Radiant Lights Glow. Ayan yung itsura niya, guys. Matagal na sa akin to. Hindi ko pa din nahihit yung pan. Kasi hindi ko na din masyadong ginagamit to. Ayun, nahinto kong gamitin to. So, highlight best. Yan. Gustong-gusto ko talaga yung highlights. Yan. Lagyan natin ng konting highlighter dito, banda. Sa ating nose. Bridge. Okay. So, lastly, guys, maglagay na tayo ng liquid lipstick. Gagamitin ko tong Colourpop liquid lipstick in the shade Speed Dial. Shake muna natin. Na-notice nyo, guys, madalas akong gumamit ng Colourpop na liquid lipstick kasi madami akong Colourpop na liquid lipstick. So, yeah, gamitin ko. Medyo na-addict ako noon sa Colourpop na liquid lipstick. So, bumili ako ng napakadaming liquid lipstick. So, yeah, gamitin natin to. Actually, maganda tong kulay na to, guys. Swatch nga natin para makita ninyo. Maganda tong kulay na to. This is one of my favorite color. Ayan yung shade. O, diba? Ganda. Kahit na anong skin tone mo, bagay sa'yo. Ayan. So, ayan, guys. Yung itsura ng liquid lipstick. Ang ganda, diba? Bet na bet ko tong kulay na to. Anyway, guys, ipa-finalize ko lang tong makeup look na ito and I'll be right back. I am back. So, ito na ang ating finished look. Sana nagustuhan nyo tong look na ginawa natin today. I hope you enjoyed this video as well. So, kung meron kang questions or request video, let me know in the comment section below. And if you haven't subscribed to my channel, please click the subscribe button down below. And I hope to see you next time. Bye!